sana'y maayos na yung tubig na iniinom niya doon kasi kahapon Sumakit ang tiyan niya, oo. dahil sa tubig at nagaling gripo. Correct. Natoon tayo. Talaga, ay kumusta pala yung tubig sa gripo ninyo? Yung mga tao naman kasi talaga na sensitive ang tiyan. Ay baka hindi siya sanay sa Hindi na. ganoon dahil Ay, alam mo naman marami ang buhay ng ali eh, di ba? Oh. baka kayo rin, baka sensitibo rin ang tubig na iniinom nyo. Dahil buti na lang, baka nakadaluho siya. Ha? Bueno, ngayong hapon, tututukan na natin ang issue. Kasi meron pang issue pa na dapat o gusto rin ho. Kanina, narinig nyo yung boses ni itong si dating Bambantalak Mayor Alice Goo. May nagmosyon ngayon eh, dapat tapos ipakulong sa Pasig City. Kasi palagi ko nagpapako ng sinasakapot sa family dahil malapit sa kanila. Tawid lang yun eh. Pero, nagbago yung init ng hangin at pinayagan sa ibalik ngayon sa PNP Custodial Center. Kasi yung pa rin ho ang desisyon ng korte. Sa third lang party. Particular na dahil pumunta lang sa PNP muna sa Custodial Center. May kaso siya
doon. Yes. At sa kustodiya na ho ng PNP. Pero hindi mo makulaan po si Pastor Tibulo yun eh. Wala ka naman po sabihin Okay. So, tapos, ano pa ang meron ngayong araw? Meron po pagsibak rin, sinibak. Yes, ito ang kwento niya. Sabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Sinabi niya kay Presidente Bongbong Marcos, Sir, ipasin niyo na si Pansinco. Yun po ay Commissioner ng Bureau of Immigration. Appointed yun, ha? Appointed yun. Kasi sinabi ni Presidente, hindi sige pumayag si Presidente. O di, effectively, si Mac yun, di ba? Babalikan siya. Oo. Pero ang sinabi ni Remulla, dahil nag-agree naman na sila ni Presidente, sinabihan daw niya si Pansinco na magbitin ka na lang. Resign. Oo. So kung gano'n na magyayari, on paper, lalabas na hindi siya sinibak ng Presidente, nag-resign siya. Resign na lang. Oo. So, pero kanina, habang na-flash report na yan sa atin, nandun pa rin si Pansinco sa loob ng hearing po ng Senado at dumadalo sa hearing ng kay Guo. Bakit ho na tanggal o sinibak dahil ho yun sa hindi na-inform si DOJ Secretary. Pinag-phone siya 5 days after. Hindi na. Huli na. Huli na nga. Oo, doon magtakas po ni Guo. Alright, ito muna. Punta ko na natin si Bernadette Reyes ng GMA Integrated News. Turnover po ng Aquino International Airport po sa NAIA Infrastructure Corporation. Sisimulan na po rin yan sa darating na Sabado. Bernadette, magandang hapon. Alright, September 14 ay magsimula na ang turnover sa NAIA Infrastructure Corporation. Kasabay ito ay magsimula na rin ang supply natin rehabilitasyon. Paglang dito ang pag-isip ng terminal capacity mula 35 billion sa 52 billion passengers kada taon. Ngayong taon kasi 2014 ay inaasahan na aabot na sa 51 billion ang passengers sa NAIA. Habang ang sila naman ng mga take-off at landing ay tataas mula 42 papunta sa 48 during peak hours. Mahigit 911 billion ang napisitay dito ng pamahalaan sa loob ng 25 taon. Ang expectation sa mga maaaring asahan ay establishment na mga malimuran, mas reliable na power supply, additional na mga capacity, pag-install din ng mga air conditioning unit, mas reliable na high-speed na internet, at i-repair